Hello guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-load sa PAYMAYA. So, punta tayo sa PAYMAYA app. Click PAYMAYA app. Ayan, lumabas na si PAYMAYA. Type your PAYMAYA password, which is your password. Ayan. And then, click the load. Yan, naka-arrow. Yan. Kung titingnan nyo, nag-load na ako ng ilang beses na. At 18.50 na lang yung balance. And ayan, marami kang pagpipilian ng load. Yan, may UTP, All Art Surf, Smart, Context. Yan, marami yan. Marami kang pagpipilian. Lahat na yata ng load nandyan sa PAYMAYA app. Yan, Facebook 10 yung ilo-load natin. And then, type the number. Type your number. Okay, yan na. So guys, ang bilis lang naman. Ang bilis lang. Ayun, nakapag-load agad ako. Ayun, diba? Andyan na, Ang bilis agad. Dumating agad yung load. Ayan. Okay. Okay, tapos na. So, thanks guys for watching. And I hope you like my video. And don't forget to subscribe and like my YouTube video. Thanks guys!